po, nako, nako. Yan po. Tigil muna tayo ng sandali dito. Ayan po, mga kaibigan, yung awesome Kawasaki Z1000 po, mga kaibigan. Kaya ganda po, mga kaibigan. Hi there! Magandang umaga sa inyong lahat, mga taga-subaybay natin sa ating channel Antikenyo ako. Ngayong araw po, mga kaibigan, nandito na naman tayo sa daan sa ating biyahe. Tayo po ay babiyahe papuntang north tip ng Antique hanggang Libertad po, Antique, mga kaibigan natin nagkasubaybay. At ngayong araw na to, mga kaibigan, ay privilege po tayo na makapag test ride and something like a review of this bike I'm having now this time. Itong bike na po ito, mga kaibigan, ay Kawasaki Z1000. At sa kauna-unahang pagkakataon po, mga kaibigan, ay nakasubok tayo na mag ride sa ganitong klaseng mga malalaking motor. Sabi nila, itong mga motor na may 1000cc ay liter bike po ito, mga kaibigan. At yung Kawasaki Z1000 po, mga kaibigan, ay nandyan po sa kategory ng naked bike. Iba po rin ito sa sinasabi nilang sports bike o ng pang GP bikes po, mga kaibigan. So happy po tayo ngayong araw na pinahiram tayo ng ating kaibigan ni Sir Kim itong big bike niya po na Kawasaki Z1000. Salamat po, Sir Kim, sa iyong compliments, generosity, your kindness of lending me this your great bike. Superb po, mga kaibigan. Yung pwersa nito at yung bilis niya ay talagang sobrang galing. At hindi ka na sasantuhin kung madisgrasya ka dito, mga kaibigan, kapag mabilis yung takbo mo. Yung parang na-test ko kanina lang, yung speed ko ay more than 100 pa lang po, mga kaibigan. Kasi ang lakas ng speed ng motor na to, mga kaibigan. Sa tunog pa lang ng motor ay sulit na sulit ka na, mga kaibigan.
Ayan po mga kaibigan yung tunog ng Z1000. Pero yung ride natin ngayon ay tinatansya pa po natin mga kaibigan, kasi bago tayo rito sa ganitong mga motor. Palagi lang po tayo nakasakay sa XRM 125 at halos ay nasa trail tayo at sa mga daan palagi ay bako-bako dahil pang trail po yung ating bike. At parang all around na rin po mga kaibigan, kasi kung saan tayo pupunta, yun na lang yung sinasakyan natin dahil wala na tayong ibang motor pa. So Sir Kim, thank you very very much for this huge opportunity of having a test ride of this your Z1000. Malaking bagay po ito sa akin mga kaibigan, dahil hindi po natin ini-expect na tayo po ay maka-test ride ng ganitong mga klaseng motor. Bagamat yung kaibigan natin ay very generous, siya po nag-encourage sa atin na i-test drive or something, may review din sa itong motor na Z1000. Sabi niya po sa akin, para daw dumami rin yung mag-review ng channel natin, na antikan niyo ako. So sana naman po mga kaibigan, so if you are watching this motovlog of mine today or right at this very moment, please do like, share, and subscribe. At kung nagawa mo na yan po mga kaibigan, maraming salamat po sa iyo. At sa mga taga-subaybay natin, maliit pa lang po sila mga kaibigan. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po naibigan nyo rin yung mga motovlogs natin as we are sharing our experiences in our rides and a little bit of adventure mga kaibigan. Atin pong layunin dito mga kaibigan, makashare lang po ng ating mga experiences sa ating mga rides at sa of course mga ginagawa natin. Maybe or perhaps to alleviate our burdens, and at the same time to break some monotony in life. At sana makapag-inspire na din tayo sa inyong lahat mga kaibigan. So I am blessed today that I've given the chance to have a test ride of this Z1000. Sana po ang ating biyahe ngayong araw mga kaibigan ay maganda at walang masamang mangyayari sa atin mga kaibigan. And I'm still exploring this bike kasi bago po ito sa atin mga kaibigan. Hindi po tayo nagmamadali at hindi na rin tayo nagririsgo sa ganitong mga klaseng rides dahil malaking motor yung dinadala natin mga kaibigan. So kapag bago po tayo, wag tayo mag-dare na hatakin agad. A little of research sa YouTube College po mga kaibigan, kailangan ng technical skills po mga kaibigan. Kasi pag mag-banking ka dito or mag-leaning sa mga kurbada po mga kaibigan, iba po siya i-compare sa mga enduro bikes.
So magkaiba po yung i-apply mo na riding technique sa enduro bike. Ikumpara mo po sa mga street bikes katulad nito. So far maganda naman po yung ride natin ngayon. And at this time we are approaching the town of Patnongon po, mga kaibigan. We have started I think, if I'm not mistaken, 10:45 AM. Galing po tayo ng San Jose de Buenavista po, mga kaibigan. So hindi po natin alam kung ilang oras ang ating gabiyahin papuntang Libertad po. Kalakip na dyan po yung ating mga stopovers, mga kaibigan. So yung speed natin, dahil nagsasalita tayo, nandyan lang po sa 60 above po, mga kaibigan. Dahil yung action cam na ginagamit ko, hindi naman ito high-end, mga kaibigan. Budget or cheap camera lang po yung gamit natin. Akaso V50X po, mga kaibigan, yung action cam na ginagamit natin. So we're just making the most of what we can in this action cam. Hindi po ito katulad ng mga GoPro Hero 7 or 8, mga kaibigan. So we just make the maximum ability or capacity of this action. Medyo gloomy yung panahon natin. Sana hindi naman umulan o hindi tayo aabutan ng ulan sa daan, mga kaibigan. Na makauwi tayo na safe and sound, na sumasakay pa rin sa motor na to na Z1000. By the way, naka full tank po ito, mga kaibigan, galing San Jose. At hindi pa po tayo nakapag-gas sa motor na to. Full tank talaga ng ating kaibigan ni Sir Kim yung motor niya na ipagamit sa atin ngayong araw na to. So thank you Sir Kim for sponsoring my ride today. My first sponsor of my motovlog for this channel. I have Auntie Kenyo ako. At sa mga nagtataka kung sino ba yung si Auntie Kenyo ako, mga kaibigan, ako po ay si Team Cabrehas. Team Cabrehas po, mga kaibigan, yung kaibigan, yung mga kabro nyo po sa daan at sa mga rides natin, mga trail rides natin. Yung pangalan lang po ng ating channel ay Auntie Kenyo ako. May ginawa na din tayo na Facebook page at group. Bago lang po, mga kaibigan, kasi nag-start tayo mga February lang po. At inabutan tayo ng lockdown ng COVID-19. So hindi na rin po tuloy-tuloy yung ating mga pagbablog, mga kaibigan, dahil hindi tayo makalabas-labas ng bahay dahil sa pandemic. Buti na lang ngayong mga araw na ay pwede na po tayo makalabas-labas sa ating mga bahay dahil na-lift na yung mga ECQ natin dito sa ating probinsya ng Antique. So right now I am here in the town of Patnongon. Yan po, Police Patnongon, MPS. And
Dito po tayo sa bayan ng Patnungon po mga kaibigan. And still more kilometers to go, going to Libertad Antique. Sarap ng tunog. Medyo mabigat-bigat lang po yung Z1000 mga kaibigan dahil malaking displacement din po ng bike na to. 4 cylinders yung motor na to mga kaibigan. So meaning to say apat na rin yung piston ng motor na to mga kaibigan. So built for speed talaga itong motor na to mga kaibigan. At yung consumption ng gas nito mga kaibigan is 14.5 po. Yan na po sa mga traffic na biyahe. Pero sa mga long distance katulad nito nag-aabot din siya ng 20 kilometers per liter po mga kaibigan. So dito po tayo sa ginagawang bridge po sa Patnungon po. So medyo ma-traffic ng konti dahil nasa one lane lang po yung dinadaanan dito sa tulay na to. So please join me in this my ride today, guys. Going to Libertad Antique. Wow, maganda naman yung pag-overlay ng daan dito mga kaibigan. Bagong asfalto po yung daan dito mga kaibigan. Wow! Woo! Sarap! Nakaklip po yung paa natin mga kaibigan sa tangke ng Z1000. Yan po yung isang technique na nalalaman natin sa mga rides ng big bike katulad nito. Wow! Superb! Yan! Woo! 100 plus pa lang po yung speed natin mga kaibigan. Hindi naman natin maubos-ubos yung speed nitong motor na to. Importante po yung body positioning sa ganitong mga klaseng motor po mga kaibigan, most especially sa kurbada po mga kaibigan. At
Yan pa po yung sa ngayon practice pa lang po tayo mga kaibigan. Kasi sa mga kurbada itong klaseng motor may counter steering po ito mga kaibigan. Hindi madali po sa kurbada idalhin itong klaseng motor na to. Dahil mabigat siya mga kaibigan. At saka may parang hinihila ka ng weight ng motor mga kaibigan. So kailangan mo talaga i-lean yung katawan mo kasabay ng pag-lean din po ng motor. Ganyan po mga kaibigan. Pero kung medyo mahina din yung speed mo, hindi na kailangan mga kaibigan. Hindi na kailangan yung mag-butt out ka dito, yung lalabas na ang half ng yung puwet po sa seat po ng motor. Gusto po nitong motor mga kaibigan ay mabilis na pagpapatakbo. Ayaw nitong motor yung mabagal na takbo mga kaibigan. Katulad nito yung approaching na kurbada mga kaibigan. Dapat marunong tayo mag-banking mga kaibigan. So mabagal lang po tayo. Yan. Pero pinapractice po natin mag-lean mga kaibigan. At kung saan papunta yung daan sa kurbada, doon din yung tingin mo mga kaibigan. Para hindi ka mag-overshoot sa kurbada mga kaibigan. Wala tayong gamit na pang street bike talaga mga kaibigan. Kita nyo naman yung suot natin jersey lang mga kaibigan. Wala po tayong leather jacket, wala po tayong boots, wala po tayong knee slider. Kasi pang trail lang po tayo. Kasi sabi ko nga first time natin na mag test ride ng ganitong klaseng motor mga kaibigan. Buti nga lang pinahiram tayo ni Sir Kim ng kanyang magandang motor. Yung front brake nito mga kaibigan dual disc brake na po mga kaibigan. Dalawa po yung disc brake sa front brake mga kaibigan. Pero kapag prenuhan mo siya hindi kanya ano tawag nito, i-full stop. Merong safety measure po siya mga kaibigan, yung brake niya. But because of the weight of this bike, when you are running, talagang dapat maganda yung preno mo. Wow! Katulad nito po mga kaibigan, mga konting twisties. Kailangan wag ka magpasobra dito sa limit mo mga kaibigan. Kapag malaking bike po yung dala mo. Valentino Rossi naman tayo mga kaibigan sa ating ride ngayon. Feeling lang po mga kaibigan, kasi fan na din tayo ng
MotoGP, mga laro sa ARRC. So fun lang din tayo mga kaibigan ng ganitong mga bikes po. So what a privilege naman po na binigay sa atin ng Panginoon na maka-ride tayo ng ganitong klaseng mga motor. Hindi na po natin dream po mga kaibigan na maka-angkin ng ganitong klaseng mga motor mga kaibigan. Pero binigyan po tayo ng opportunity na makapag-ride mga ganitong klaseng mga motor. Katulad nito po mga kaibigan, yung banking mo ay dapat tama at insakto lang. So dahan-dahan lang muna tayo mga kaibigan, kasi first time tayo dito mga kaibigan. Hindi pa po nating na-explore yung bike na ito. So wag tayo munang magpabilis. Kung medyo tansyado na po natin mga kaibigan, so konti, pwede natin po tayo makapag takbo ng mabilis sa ganitong mga bikes. Pero ang sarap po yung feeling na tumatakbo ka ng mabilis sa ganitong klaseng bike po mga kaibigan. Grabe yung hatak ng puwersa ng bike na to mga kaibigan. Hindi mo basta-basta po mga kaibigan. Yan. Yung 6th gear niya po mga kaibigan ay parang segunda o tercera lang. Hindi mo na kailangan ibaba pa yung gear niya. Kung mga konting kurbada lang naman o mga paakyat na daan mga kaibigan. Itong kurbada po yan mga kaibigan, technical po yan mga kaibigan. Yan. So wag kang magpadalos-dalos dyan na magpapabilis kung hindi mo naman sunado yung bike na dinadala mo. Kontento ka lang muna mga kaibigan sa iyong limit, kung hanggang saan lang na kaya mo na dalhin yung motor po mga kaibigan. Dapat ikaw yung mag-control ng motor, hindi yung motor ang kukontrol sa iyo mga kaibigan, para iwas disgrasya lang po mga kaibigan at ma-enjoy natin yung ride at saka yung mga bagay na matingnan natin sa palibot po mga kaibigan. Parang walang kasabay tayo mga kaibigan na mga motor po. Ayan po. So lonesome ride po ito mga kaibigan. We are all alone riding. Dito na po tayo sa Kangaranan Bridge. Approaching po tayo ng bayan ng Bugasong. Bugasong pa lang po tayo mga kaibigan. And thank God that the sun is still shining. Though our weather today is quite cloudy.
siguro yung average speed natin ngayon mga kaibigan ay nandyan lang sa mga 50 to 70 po mga kaibigan.